pambansang loyalista, pambansang loyalista. Di ko mo makikita, di ko mo makikita. Pambansang loyalista, dito makikita ang totoong balita. Uno, dos, tres. Pambansang loyalista, ito ang the best. Mga ka-PL, nang dahil po sa pagkaka-demote ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, yung mga taga-oposisyon, nakabuo na naman sila ng istorya. Ha? Meron na naman silang ipinapakalat na fake news, mga ka-PL. Ang sabi ho nila dito, mamaya babasahin ko po, tagilid na daw po si Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Ha? Tagilid na. Dahil daw sa pagkabiyak ng Uniteam. Oh, kita nyo na. Lumabas na ngayon ang totoong sources, mga ka-PL, kung saan ang galing itong usap-usapan na di umano, basag na ang Uniteam. Sa kanila pala, mga ka-PL. Okay. Ito, basahin ko lang, pero bago ko po simulan, makikisuyo po muna ako sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan. Baka naman po. At paki-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng upload. At huwag niyo po kalimutan palike sa video. Maraming salamat. Makikisuyo lang. Matindi talaga kung manguto ito sa ating mga kababayan, mga ka-PL. Kung ang makakabasa nito, mga subscriber ni Babaeng Bangaw, maniniwala. Pag ipinabasa natin ito kay Babaeng Bangaw, sigurado yung mga manunood niya, maniniwala. Kasi mga tanga yun eh. Well, ito po ang sabi. O, PBBM, tagilid sa pagkabiyak ng Uniteam. Ayan. Maniniwala kayo na nabiyak na po ang Uniteam, mga ka-PL? Paki-comment po para malaman ito mga ungas na ito na hindi pa biyak ang Uniteam. Kayo ang may gusto na mabiyak ang Uniteam, mga litse kayo. Biyakin ko ulo nyo eh. Ito, hindi pa man nakakaisang taon sa pwesto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., biyak na ang kanilang Uniteam ni Vice President Sara Duterte, kaya hindi malayong manganib ang kanyang administrasyon. Kayo lang ang nagsasabi niyan na nabiyak na ang Uniteam. Kami buong bupa naman eh. Palibhasa kasi kayo, matagal nang may biyak yung utang. may ano na kayo, may saltik, matagal na. Kasi wala na kayo ibang ginawa, kundi puro paninira sa administrasyon magmula pa lamang kay Tatay Digong hanggang sa ngayon. Yan na ang trabaho ninyo. O ito pa, ganito ang basa ni ACT Party List Representative Franz Castro matapos tuluyang masira ang Uniteam ng patalsikin bilang pangalawang pinakamataas na leader ng Kamara si Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Wow! Matindi ah! Talagang inilagay dito mga ka-PL. Pinatalsik. Bobo. Wala kayong utak. Hindi niyo maintindihan ang pagkakaiba ng pinatalsik at sa na-demote lang. Hindi niyo naintindihan. Ay hindi kayo bagay sa ano, diyan sa Kongreso. Lumayas kayo dyan, mga wala kayong utak. Pag sinabing pinatalsik, eto, tuturuan kayo ng isang munting vlogger, mga litse kayo. Pag sinabing pinatalsik, walang pinagkaiba yan sa nagtrabaho sa isang kumpanya. Pinatalsik. May trabaho pa siya? Wala na. May siswelduhin pa siya? Wala na. Kasi, pinatalsik na nga eh. Ang Gloria Macapagal Arroyo, hindi pinatalsik. Demote lamang po. Pinababa lamang ang kanyang posisyon. Dating senior deputy speaker, ngayon, deputy speaker na lamang nakuha ninyo.
mga ano? Ano tawag dito sa mga ito? Mga bobo. Wala bang masabi, di bobo na lang. Oh, ito pa mga PL. Sa press conference ng Makabayan Black, ayon, nadali. Sino po? Makabayan Black, kompleto. Marami yan sila mga ka-PL. Makabayan Black nga eh. Ha? Ulitin ko lang. Sa press conference ng Makabayan Black, sinabi ni Castro na may dahilan kung bakit tinanggal si Arroyo at hindi lamang ito prerogatibo ng liderato ng Kamara. Ano naman kaya ang dahilan? Bakit hindi nyo sinabi para mailathala dito sa pahayagan? Dapat sinabi ninyo ang dahilan para mas marami kayong taong mahikayat. Ha? Ang problema, mismong kayo, hindi nyo alam kung ano ang dahilan. Magmamagaling kayo. Ha? Nagmamagaling kayo. Sasabihin ninyo may dahilan, eh. Hindi nyo nga masabi eh. Ha? Mga tambaluslos talaga kayo eh. Ito pa. Ang tinitingnan natin, ano ang nangyari behind, ha? Ng prerogative ani Castro. Mm-hmm. Subalit, isa sa mga lumutang na isyo ay ang tangkang pagkodeta kay House Speaker Martin Romualdez bagay na itinanggi ng dating Pangulo. Itinanggi na nga eh. Tapos ipagpipilitan pa ninyo. Edi ibig sabihin talagang nilalaso nyo ang isip ng ating mga kababayan. Dinodoktrinahan talaga ninyo ng mali. At gusto ninyong palabasin na ang unit team biyak na, basag na. Ba, magaling pa kayo sa amin na kami ang bumubuo ng unit team. Ha? Huwag kayong mandamay. Kung kayo biyak-biyak na, basag-basag na, huwag nyo kami dadamay. Okay? Ang bira. Ito pa. Ito aniya. Marahil ang dahilan kaya lahat ng partido politikal ay naglabas ng statement of support hindi lamang kay Romualdez kundi kay Marcos. O yun naman pala eh. Kayo mismo may sabi eh. Ha? Na naglabas ng statements ang mga partido politikal na ang suporta nila na kay Romualdez pa at sa Pangulo. Tapos sasabihin ninyo na biyak na ang unit team. Sinungaling talaga kayo eh. Aliwanag oh. Sinabi ninyo, ulitin ko pa. Oh, ito aniya marahil ang dahilan. Ha? Kaya lahat ng partido politikal ay naglabas ng statement of support. Ha? Statement of support. Ha? Hindi lamang kay Romualdez, kundi kay Marcos. E di, maliwanag na walang nabiyak, walang nabasag. Kayo lang ang may gustong mabiyak. Ito pa. Tingin natin, hindi gagalaw si Arroyo mag-isa. Sa palagay ninyo, sino kaya ang kasama ni Arroyo kung totoo man yung sinasabi ninyo? Ha? Hindi nyo naman nilagay dito. Ito pa, oh. So, dapat mag-ingat si Marcos sa ganito. Hindi niya dapat tanggalin ang kanyang guard dito sa mga Duterte. Especially now na ginawa ni Marcos si Vice President Duterte as co-chair ng NTF-ELCAC. Nakuha niyo po yung kanilang matatamis na mga salita, mga ka-PL. May advice po sila sa ating Pangulo na sana daw po huwag maging kampante at dapat mag-ingat ang ating Pangulo. Kanino? Kay BP Sara. Kunwari, concerned sila sa ating Pangulo mga ka-PL. Ayon po sa binasa natin. Tapos sa kaduluduluhan, pinagsasabong po nila yung dalawa. Yan ang ugali ni Satanas. Kunwari, aabisuhan ka.
kunwari bibigyan ka ng advice, pero sa bandang dulo, ha? Kamatayan sa dagat-dagatang apoy ang kahihinatnan ng taong inuto ni Satanas. Yan, ugali ninyo. Ugali ni Satanas. O, diba? O, ito, mga kapiel. Wala tayong ibang papaniwalaan, kundi ang ating Pangulo at ang ating pangalawang Pangulo lamang. Sino man yung mga makabayan black na yan? Baka mamaya, mabasa ito ng ating mga kababayan, maniniwala sila. Kahit na makabayan ang may sabi, ha? Huwag po tayo magpapaniwala sa mga ulupong na yan, mga okay? Wala tayo ibang papaniwalaan kundi ang ating Pangulo at ang ating pangalawang Pangulo. Maganda po ang kanilang relasyon. Hindi pa po o hindi po nabiyak, nabasag na ang Uniteam. Gawa-gawa lamang po nila yan. Yan po ang ipinapakalat nila. Okay? So hanggang dito lamang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Mag-iingat kayong lagi. Be blessed.